year 2000. Ang unang-una po is Land Bank and Development Bank of the Philippines, tas nabayaran na. Tapos ibang bangko naman po. Kung di pa ako nagkakamali, year 2000 pa po yun. Mr. Chairman, pwede po kaya nating ma-request ang bank na kung saan may pagkakautang si Ms. Alice Guo, Mr. Chairman? Mr. Chairman, with your indulgence po, pwede po kaya nating ma-request sa bank ang lahat po ng mga bank transaction when it comes to loan of Ms. Alice Guo in representing the corporation that they have? I think if this is not included in the case in the Anti-Money Laundering Council, maybe we can request only with the permission of Miss Alice Go. So I don't know if the AMLAC has a copy of that transaction being requested by Congressman Arrogancia. Maybe you can share the information with us. Yes, Your Honor. Well, under Section 8A of the law, Your Honor, all information that we gather are confidential. But I believe under Section 2 of Republic Act 1405, only deposits of whatever nature, including investment in bonds issued by the Republic of the Philippines, shall be covered by the bank secrecy. And considering that the loan is not among those mentioned by 1405, it may be requested, Your Honor. Mr. Chairman, I was just trying to prove ang source of income ni Ms. Alice Guo, bakit po yung kanyang lifestyle ay sobrang taas. Gusto ko pong malaman yung legal na pinanggagalingan ng kanya pong source of funds. Another question, Mr. Chairman. Ms. Alice Guo, pwede po bang malaman kung kayo po ay merong insurance? Your Honor, wala po. So sa lahat po ng insurance company, you don't have life insurance po? Your Honor, wala po. Okay. Ms. Alice Guo, pwede po bang malaman kung gaano na po katagal ang inyong farm na sinasabi niyo po mula pagkabata, kayo po ay sa farm lumaki? Ang farming po ay business, family business po. Since bata pa lang po ako, may farming na po kami. So ito po ay isang korporasyon? Opo, Your Honor. Pwede po kaya nating malaman kung ito po ay ilan ang empleyado? Your Honor, ang empleyado po naman ay come and go. So, hindi ko rin po mabibigay po yung exact number po ng employees. Sa palagay ko po, meron po kayong idea, sinasabi niyo po, ito ho ang inyong negosyo for so long. Siguro ho, sa tagal ninyo, kahit pikit kayo, kung kayo may-ari na isang kumpanya, alam niyo kung ilan ang empleyadong meron kayo. Opo. Pero I don't know the exact number. Wala po kayong ballpark figure, Miss Alice Guo? Wala po. Mr. Chairman, pwede po kayang malaman natin kung ang empleyado po ba ng farm nila, Miss Guo, ay nagbabayad po kaya sila ng SSS? Kung entitled po ba o may SSS po ba ang mga empleyado ninyo sa inyong farm? Your Honor, I believe meron naman po. Meron po kaya silang pag-ibig? Your Honor, I think meron po. Hindi po ako masyado sure po. Meron po kaya silang PhilHealth? I think meron po. Hindi po talaga ako sure po. Mr. Chairman, another thing that I would like to request, yung record ng empleyado ng farm nila Miss Alice Guo para malaman natin ilan ang total empleyado nila sa kanilang farm. At gusto ko ring malaman yung bang mga empleyado nila sa farm, ito ba ay nababayaran ng tamang benepisyo o nabibigyan ng tamang benepisyo in protection dun sa mga nagtatrabaho para sa kanilang hanap buhay? Mr. Chairman. Yes, I think we can, if Alice Go will volunteer the information, the committee will appreciate
if she will volunteer the information. But if not, maybe we can just ask for the names, and we can probably check with DOLE or PhilHealth or SSS if the names that she will give us are members of PhilHealth or SSS. Mr. Chairman, pwede po kayang malaman kung saan dinadala ng farm nila Miss Alice Guo ang kanila pong mga harvest do sa kanilang farm? Your Honor, for the question po, I choose to remain silent po. Simple lang naman po siguro yung tanong ko, Mr. Chairman. Pwede naman po sigurong sabihin kung ang isa pong negosyo ay illegal, kung saan po ang inyong market na pinagdadala ng inyo pong mga pigri po kamo ang inyo pong hanap buhay, Miss Alice Guo. Yes po, Your Honor. Pero sa sobrang dami na po kasi nadadamay na inosenteng pong tao, kaya natatakot na rin po ako mag-mention. Sorry po talaga. May masama po bang magtanong kung ang isa pong hanap buhay ay illegal? Ang pagbebentahan po ba ng inyong harvest, ito po ba ay merong illegal kung sakali po hindi natin masasabi? Your Honor, I choose to remain silent po. Sorry po. Mr. Chairman, napakasimple lamang naman po ng aking tanong. Na kung ang isang hanap buhay, yung ang isang farm ay legit, siguro naman po ay hindi mahirap isabihin kung saan dinadala yung galing sa inyong farm. Dahil sabi nyo nga po, kayo po ay doon lumaki, doon po kayo pagkabata, doon po kayo nagdalaga. Siguro ho, sa tagal lang panahon, alam na alam po ninyo kung ano po ang in and out sa inyo pong hanap buhay, Miss Guo. Opo, Your Honor. For that po, I choose to remain silent po. Sorry po. Okay, Mr. Chairman, I would like to put into record na yung pong basic na tanong pagdating po dun sa legit na hanap buhay na sinasabi po ni Miss Guo ay hindi po niya masabi kung ano po ang market nila. So hindi po maunawaan ng representative nito kung halimbawa po na isang legit na hanap buhay ay kailangan pong itago natin ang market. Hindi naman po siguro ito for the sake of the competition. Another question po, Mr. Chairman. Yun po bang farm na sinasabi nyo, ito po ba ay may permit mula po sa Bamban LGU? Your Honor, regarding po sa lahat po ng business po, since may case na po final po sa akin, I invoke my right against self-incrimination po. Pero this is not related about Pogo, Miss Guo. Yes po, hindi po siya related po sa Pogo, pero there was 8 cases filed against me, including po the businesses, kaya I invoke my right against self-incrimination po. Sorry po talaga. Mr. Chairman, siguro po, napakasimple lang mga tanong, pero yung mga basic na dapat na malaman ng taong bayan, ng ating mga kababayan sa ating bansa. Kasi inaakusahan ka na hindi ka Pilipina eh. Inaakusahan ka na hindi ka Filipino. E na sinasabi mo, negosyante kayo sa Pilipinas. So parang ang nangyayari dito, yung lahat ng duda sa ipagkatao, ito yung tamang pagkakataon para sabihin mo, ang legalidad ng inyong hanap buhay